Kung ikaw kaya yung tipirin, anong mararamdaman mo? At dahil catering is life, motherhood is lifer, and TikTok is lifest, sa lahat talaga ng ayoko, yung tinitipid yung kliyente. Welcome to another day of pagsisikap to give the best to your clients. Ito na nga mga kamari-chef, nandito tayo sa Lipa City Wet Market and hahatiin natin ang araw natin. So syempre, kakain muna tayo. So ito mga kamari-chef, yung mga paborito kong kainin sa palengke. Huwag <laughs> kayo magulo, nag enjoy ako dyan. Kakain ako ng spaghetti, kakain ako ng lumpia, at kakain din ako ng menudo na walang tomato sauce. At syempre, inutuko rin yung anak ko sumama sa akin kasi ang dami ko kayang gagawin. Here I am, nagko-compute, nagko-compare ng prices from the grocery and wet market. And nagahanap ng iba pang mga mabibili na mura. Bakit tayo nagahanap ng mura? Kasi mga chef gusto ko marami akong sinaserve. Napansin ko lately na malaki ang itinaas ng presyo ng mga karne sa grocery. Kaya sa wet market ako, namili ng fruits, vegetables, at saka ng mga meat. Lahat ng pinamimili, dumadaan sa masuring ilong ko. <laughs> ganito ako ka hands on sa negosyo ko mga kamari chef. Akala ko noon kapag chef ka, glamorous yung trabaho mo. Nung bata ako, akala ko kapag executive chef ka, eh sitting pretty ka na lang sa desk at gumagawa ng mga recipe. Akala ko naman pag head chef ka, sourcing at costing ka lang. At higit sa lahat, akala ko kapag business owner ka or CEO ka, ay sitting pretty ka na lang at iaasa mo sa mga heads ng department mo lahat. The mission, the vision, the concept, all comes from you. You delegate, yes. Pero sa negosyong pinasok ko, very, very hands-on pala kailangan. Ayan. So, nandito na tayo sa meat section. At ito naman yung part ng buhay ko na nahihiya akong tumawad. Kasi ang laki talaga ng mura sa palengke versus right now sa grocery. Pero mahaba rin yung panahon na mas mura sa grocery kesa sa palengke. Iba-iba talaga yan eh. So, anyway, we just ride with the flow kung ano ibigay sa atin ng sitwasyon. Susolusyonan so, lang natin. Kasi nga talagang gusto ko happy happy ang mga customers namin So at this point pagod na talaga ako pero, I still have to be in the grocery kasi may mga items naman na mura doon. Ito yung reason kung bakit mahiyain ako when it comes to people asking for pictures with me sa grocery. Kasi, feeling ko talaga ang baho ko na. Ito yung routine ng buhay ko. Pero, ito naman ang resulta ng talagang paghahanap ng solution para mabonggahan mo yung mga request ng client. May time na nakakaluwag-luwag ang mga kliyente kaya maluwag din kaming nakakapamili sa mga mahal na stores. Pero may mga time din talaga na ang budget ng client at yung menu na nire-request nila ay available naman sa palengke. So, mix siya talaga to answer the questions of those who are asking me, bakit daw kami sa grocery, hindi namimili daw sa palengke. Mix-mix po talaga siya. It really depends. Basta ang goal ay maibigay natin ng maayos yung pagkain, hindi mapapahiya yung kliyente na ang konti ng food nila at lalong hindi masisira ang pangalan namin na bitin kami mag-serve ng food. And whatever it is I save, I use to improve our equipment. Kaya yung mga kaibigan ko dyan na ang hilig mag-isip na parang ang yaman ko na, te, hindi ho. <laughs> Tigil-tigilan nyo yung pangungutang sa akin, tapos di nyo ako binabayaran. Ang hirap-hirap ng trabaho ko. Charot.